Okay, ito nga pala ang St. William Cathedral ng Lawag, ang Katedral ng Ilocos Norte. Makikita po yan sa Lawag City. Nandito, unang namasyal yung pagbisita iglesia ni Senator Amy Marcos. Magiging paparazzi mood tayo. Susundan natin siya. And antayin lang natin siya na dumating. Kasi at this point, tambay lang kami dyan sa labas. Nagsimula na yung misa. Hinihintay na lang namin si Senator Amy. Wala si Gov, baka nagbakasyon, nagpahinga. And it's a rest day for them. Eto, nagsimula na yung misa. Nakikita ko yung sarili ko last. Alam nyo ba na nag-aral ako sa minor seminary and ng first year college ako sa major seminary. So, seminarista talaga ako. Legit. Yan yung ginagawa ko dati. So, ayan, dumating na nga si Madam Amy, si Manang Amy. Diyan sa labas ng katedral. Yan sabi niya, literal na nasa labas tayo. Ba't tayo nasa labas? Na-late sila. So, dito muna tayo. Hinantay ko po namin. So, baka mamaya pasok tayo. Sige. Sabi niya eh. Uy, pompo kayo. Yan. Yan po si Con Sandy at saka si Kuya Brian Alcid. Si Kuya Brian Alcid ay isa rin sa mga tatakbo na konsehal dito sa Lawag City. Si Kuya Brian ay nakilala ko dati ng high school pa ako. Yung kapatid niya, nag-aral din sa seminaryo noon. First year kami noon. And si Kuya Brian Alcid ay third year high school noon sa seminaryo. Pero nung fourth year yata, hindi siya nag-graduate sa seminary. Pumunta siya sa Divine. Dito, ayan, mas proper, pinapasok na rin sila sa loob. Ayun. Pati ako, napasok na rin. And nakimisa na rin. So, sa lahat po ng mga pumapasok sa simbahan ngayon, just lang po, stay safe lagi. Alam ko po na Good Friday ngayon and maraming pupunta sa simbahan, maraming pupunta sa mga iba't ibang places para magbakasyon. Pero stay safe lagi, okay? Yan. Pumunta na si Madam sa saan ba? Nag-communion na pala siya. Alam nyo nga pala ang Monday, Thursday. Yung Thursday pala ay para sa at peace with your parish priest. So makikita natin mamaya dyan na sinabi nila na sa lahat po ng mga kung may pari na mahal ninyo, say thank you to them. Kaya ayan, nag-thank you si Madam sa lahat ng mga pari na kilala niya. And marami rin akong kakilala na pari
Kasi yung mga iba dyan batch ko, yung mga iba dyan naging parish priest ko, yung mga iba dyan naging kalaro sa tennis, sa basketball, kahit saan. Yan yung mga pari dyan, mga tatay ko na rin. Sila kasi yung mga naging mentor ko dati nung nasa seminaryo ako. Yan. Pero this time, titingnan na natin, makikipanood na lang tayo sa mga pinagagawa ni Madam. At si Manang Ivy ay isang instant celebrity, of course. Senator po. Siya po yung nag-iisa naming gobernador na naging senador. Kaya hindi naman maitatanggi na super celebrity dito sa amin. Kung ang isa po sa mga senador ay Ilocano at kalugaran nyo pa, and of course idol nyo pa, edi syempre sino ba hindi may starstruck? Yung dati kong boss dahil senator na ngayon. Ayan. So ayan po si Bishop Renato Mayugba. Ayan po. Ayan. Yun. So ang dami ng chika. So manood na lang tayo hanggang matapos. Ganyan po yung ginawa niya. Actually, ito ay isang sa mga unang bisita iglesia ni Madam Amy, Manang Amy. And umaga po yan kahapon ng Huwebes Santo. Ayan. Monday, Thursday. Hindi ko alam kung bakit siya Monday, Thursday, hindi naman Lunes. Monday, Thursday. Oo. So, kompleto. Ayan. So hanggang dyan na lang muna. Panoorin natin hanggang sa matapos yung pagpipicture niya, picture taking. Paparazzi mode tayo ngayon. So ayun, no, natapos na rin. Dito ko na rin tatapusin. And sana you have maganda yung Holy Week nyo ngayon. And sana sa Holy Week na ito naging makabuluhan yung pagninilay-nilay ninyo or yung recollection sa inyong mga thoughts, sa inyong spirituality. Ay sana ay maging sana dumami at maging stronger po ang spirituality. Hindi lang naman po tayo sa Holy Week maging santo, dapat araw-araw. Okay? And sa lahat po ng mga magta-travel, sa lahat po ng may pupuntahan, stay safe lagi po tayo. And of course sa mga lahat ng mga nanonood, lahat ng mga hindi pa nakasubscribe, mag-subscribe kayo. And ako po si Apong Glenn. Lagi niyo pong tatandaan
click nyo rin yung notification bell para ma-update kayo sa pinagkagawa ko. Ayan. Ano pa? Yun lang. So, once again, this is again your Konyo Boy, Apong Glen, Rep, and English Ilocano Aglalao. Yo, peace out. Bye-bye.